Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aloy. Taong 1964. Balian, Laguna. Ipinanganak sa pamilya ng maninisid itong si Aloy. Matagal na itong hanap buhay ng kanyang mga magulang, kaya naman yun na rin ang trabahong kanyang kinagisnan. Ayon sa kanya, na noong bata pa siya, inakala niya na isang malaking paraiso ang lawa. Bukod sa ito ang nagbibigay sa kanila ng buhay, para sa kanya, isang malawak din itong palaruan. Halos sa lawa kasi hinubog ang kabuuan ng kanyang kabataan, kaya naman kapag sila'y nangingisda, napakaraming mga alaala ang bumabalik sa kanya, mga kaibigan na matagal na niyang hindi nakikita, at mga memoryang may kaugnayan sa masasayang alaala kasama ang kanyang mga magulang. Ngunit habang tumatanda siya, dito niya na unti-unting nakikita ang madidilim na aninong nagkukubli sa lawa. Mga bagay na mapanganib at mga pangyayaring hindi niya inaasahang totoo. Nagsimula ang kanyang istorya noong nakausap niya ang matandang si Pilimon sa lugar nila. Noong kabataan nito, kilala yun sa kanilang lugar bilang isa sa pinakamahusay pagdating sa larangan ng pangingisda at panglalambat. May maunlad din itong pamumuhay, kaya naman marami ang nagulat nang magdesisyon itong tumigil na sa pamamalaot. Magmula nun, ang masaganang pamumuhay ni Pilimon sa lawa, unti-unting nalugmok buhat sa sapilitan nitong paglipat sa lupa. Walang nakakaalam sa dahilan ng matanda hanggang sa nag-usa itong maghayag ng kanyang istorya noong nakainuman ito ng kanyang ama. Ayon sa matanda, maraming rason kung bakit lumipat ito ng pamumuhay. Una, may nakita umano siyang digmaan noon sa laot at magmula noon, palagi na siyang nakakakita ng mga taong nakatayo sa lawa. Palagi siya nitong tinitingnan sa oras na naghahanda siya ng bangka at kapag gabi naman, ramdam niyang dumaraan lang ito na animoy sumasabay lang sa hangin. Ikalawa, may palaging nagpapakita sa kanyang matanda tuwing hapon na halos walang sawang naglalahad ukol sa mga panganib at mga digmaang nangyayari sa lawa. Noong una hindi kumbinsido si Tandang Pilimon sa ganoong kwento, ngunit nang mapansin ito ng matandang hapon-hapong dumadalaw sa kanya, pinatunayan nito ang lahat ng kwentong inilahad niya. At sa isang kisap mata, biglang nagbago ang anyo nito habang nagsasalita. Sa sobrang pagkagulat ni Tandang Pilimon, di na siya nagkaroon pa ng pagkakataon na umalis sa kanyang kinaroroonan. Literal na nawala na rin siya ng boses sa puntong kahit anong pilit niyang magsalita, walang lumalabas na tinig sa bibig niya. Matapos naman yung masilayan ng matanda, ngumisi ito habang dahang-dahang naglalaho sa karimlan. At bago pa man yun nawala sa kanyang paningin, muli nitong inilahad sa kanya ang tungkol sa nangyayaring digmaan. Nagbigay din ito ng mga babala, kaya naman magmula noon, hindi na pinili ni Tandang Pilimon na bumalik sa laot. Mahirap ang buhay sa lupa, pero di hamak na mas mainam na ito kesa naman sa pangmadali ang yaman na merong mga kaakibat na panganib. Mariinding inilahad ni Tandang Pilimon na hindi sapat ang yaman kung gabi-gabi ganon ang kanyang masisilayan. Nang marinig naman ito ni Aloy, dito na nagsimulang mamunga ang takot na nararamdaman niya. Para sa kanya, totoo ang mga sinasabi ng matanda, kaya naman paunti-unti naglaho ang kanyang hilig sa lawa. Dito na rin niya pilit kinumbinsi ang tatay niya, ngunit sa kasamaang palad hindi ito nagpatinag. Ayon sa kanyang ama, kwento lamang ito ni Tandang Pilimon, kaya hindi sila nakasisiguro kung totoo ba ito o hindi. Dagdag pa nito na, marahil merong pinagdadaanan ng matanda, kaya naman nakakakita ito ng mga bagay na hindi dapat masilayan. Nabanggit din ito sa kanya na sa tagal na nitong pamamalaot, wala pa yung doong nasilayang digmaan ng mga aswang.
Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik. Sa isip-isip niya, wala siyang lakas ng loob para tutulan ang desisyon ng kanyang ama. Gawa ng unang-una, alam niya na hindi ito marunong makinig sa opinyon ng iba. Kaya naman imbis na talikuran ng pangingisda, pinili niyang ipagpatuloy ito kahit labag sa kanyang loob. Ilang buwan ang lumipas. Awa naman ng Diyos, naging maayos at payapa ang kanilang pamumuhay. Paunti-unti, nawawala na ang takot sa kanyang isipan, ngunit pagtungtong ng kanyang kaarawan, may nangyaring hindi inaasahan. Isang gabi bago ito sumapit, na taong nalimas ang paninda nila ng mga kababaryo nila. Dahil dito, kailangan magtrabaho ng kanyang ama kahit 10 oras ng gabi. Nangako kasi yung hahandaan siya nito, kung kaya't sa kabila ng pagtutol ng nanay niya, nagpumilit pa rin itong bumalik sa laot. Ang naging paalam nito sa kanila, babalik ito bago sumapit ang bukang liwayway. Dagdag pa nito na, meron naman siyang mga kasama, kaya wala silang dapat na ikabahala. Matapos siyang ilahad ng kanyang ama, umalis na ito nang walang pasabi. Silang mag-ina naman, naiwan sa loob ng bahay habang pinag-uusapan ang kanilang mga alalahanin. Si Aloy noon pinuno, gustong-gusto talagang sumama sa tatay niya, ngunit hindi siya nito pinayagan. Ayon sa kanyang ama, kaarawan niya kinabukasan, kaya naman mas mainam na magpahinga siya ng maaga. Dagdag pa nito, mapanganib na para sa kanya na lumuwas ng ganoong oras, kaya sa halip na magpumilit siya, mas magandang unawain na lang niya ang sitwasyon nila. Dahil sa sinabi nito, naging panatag siya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na yun na pala ang huling gabi na makikita niya itong buhay. Kinabukasan habang abala sila sa pagluluto, may pumutok na balita sa baryo. Naging usap-usapan ang mga bangkang nawawala kasama ng bangka na minamaniobra ng tatay niya. Pagkarinig naman nila sa sumbong, hindi na muna nila itinuloy ang kanilang ginagawa. Siyempre, uunahin nilang malaman ang sitwasyon kesa naman sa pagluluto. Pagdating nilang mag-ina sa baryo, bumungad sa kanila ang mga bangkang iniahon na sa lawa. Walang laman ang mga bangka, kahit piraso ng sagwan o maliit na bagay na magsisilbing pagkakakilanlan ng mga nawawala. Pagsilay naman dito ni Aloy, agad na bumuhos ang kanyang emosyon. Sa isang iglap, nawala ang pagkasabik niya sa kanyang kaarawan, buhat sa kanyang mga nalaman. Unti-unti ring gumuho ang mundo niya dahil ang ama niyang yon ang nagsilbi niyang pinakamatalik na kaibigan. Lahat ng kanyang hilig sa buhay palagi itong nakasuporta at ni minsan hindi niya roon naramdaman na siya ay baliwala. Ito lang din ang nag-iisa niyang karamay, kaya halos hindi niya mawari ang buhay niya nang wala na ito sa kanyang tabi. Ilang minuto pa ang lumipas, pilit na niyang pinigilan ang pagbuhos ng kanyang emosyon. Nakakalungkot man ang balita, kailangan niyang magpakita ng katapangan para sa kanyang mga kapatid. At imbis na ipagpatuloy ang pagdadalamhati, malaya niyang pinakinggan ang opinyon ng mga taong nag-uusap ukol sa pangyayari. Base sa kanyang mga narinig, hindi posibleng may aksidente sa laot noong gabi. Sa estado ng mga bangka, mukhang wala namang nangyari, kung kaya't misteryo para sa kanila ang pagkawala ng mga nakasakay dito. Dagdag pa ng ilan na, maganda ang panahon noon, kaya naman malabong malunod ang mga ito ng basta-basta. Una sa lahat, ang mga mangingisdang nawawala ay mga eksperyensado na. Kahit hindi dala ang kanilang mga bangka, kaya nitong bumalik sa pangpang kung sakali mang nawala ito sa gitna ng lawa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, wala siyang nahagilap na istorya na pangkaraniwan kung pakikinggan. Lahat ng mga taong nag-uusap doon, naniniwalang bunga ang insidente ng mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Pagtatapat pa ng mga ito na, mataas ang tsansang hinuli ng mga kataw ang mga mangingisda
kung kaya't wag na silang umasa na ito ay makakabalik pa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, minabuti naman niyang paalisin na roon ang kanyang ina. Maging siya man kasi, hindi na mawari kung ano ang gagawin matapos niyang marinig ang opinyon ng nakararami. Maya-maya pa, nang marinig naman ito ang sinabi niya, pahikbi itong umiyak habang dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pag-alis nila sa lugar, dahan-dahan nilang tinahak ang daan papauwi ng bahay. Yung nanay niya, para nang mawawala sa sarili dahil sa kung ano-ano na lang ang sinasabi nito sa kanya. Nabanggit din ito na hindi nito kayang mabuhay na wala ang kanyang asawa, kaya mainam na mamatay na lang din siya. Nay, huwag niyo naman hong sabihin yan. Hindi pa ito ang katapusan. Manalig kayo. Babalik sa atin si Itay. Hihintayin natin siya. Sagot naman niya rito, kahit alam niya sa kanyang sarili na hindi na ito posible. Ilang metro ang layo mula sa kanilang tahanan, nakita niya si Tandang Pilimon na nakaupo sa tabi ng isang lumang tindahan habang merong bitbit na bote ng alak. Kahit maaga pa, mag-isa yun doong uminom na animoy meron din itong dinadalang problema. Pagdaan nila rito, agad silang tinawag ng matanda. Nang marinig naman yun ni Aloy, dali-dali naman siya roong lumapit sa paniniwalang meron itong sadya sa kanya. Kaya naman nung magkaharap na sila, matyaga siyang naghintay sa mga bagay na sasabihin nito. Ngunit pagkaraan ng ilang minuto, sa halip na magsalita, nagpatuloy lang sa pag-iinom si Tandang Pilimon na para bang wala itong balak na magsalita. At dahil sa pangyayaring yon, dito na siya nagdesisyong unang kausapin ng matanda. Hindi ho maganda ang nangyayari ngayon, Lolo Pilimon. Kaya kung may pakay ho kayo, mas maganda hong sabihin nyo na. Marami pa po kasi akong gagawin eh. Bungad na wika niya rito habang nanlalambot. Oh, huwag kang magmadali, Aloy. May panahon para sa mga bagay-bagay. Alam ko ako ng pinagdadaanan mo at naiintindihan ko ito. Ngunit ang padalos-dalos na desisyon ay magpapalala lang ng lahat. Pakinggan mo ang mga sasabihin ko, sapagkat makakatulong ito sa iyo ng malaki. At huwag kang mag-alala, tutulungan din kita sa abot ng aking makakaya. Ang importante sa ngayon, malaman mo kung ano ang totoong nangyayari. Iuwi mo na muna ang nanay mo, dahil marami-rami tayong pag-uusapan. Nang marinig naman yun ni Aloy, di siya nagdalawang isip na sumunod. Pagka-uwi niya sa nanay niya, inabisuhan niya ang kanyang mga kapatid na bantayan nito. Matapos nun, nagmamadali siyang bumalik sa tindahan kung saan naroon ang matanda. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali itong tumayo. Sabay silang tumungo sa bahay nito at nung makapasok na sila sa loob, binigyan siya nito ng mainit na kape. Marami rin yung inunang gawin bago ito magsalita, na siya namang hinayaan lang niya. At pagkaraan ng 1.5 oras, umupo ito sa kanyang harapan, bitbit ang isang makapal na libro na lumang-luma na. Pagtitig nito sa kanyang mga mata, dahan-dahan itong binuksan ang bawat pahina, kasabay ng unti-unti nitong paglahad ng mga istorya. Ayon kay Tandang Pilimon, 200 taon na ang nakakaraan, magmula noong may namugarang isang makapangyarihang angka ng aswang sa lugar ng Pakil. Labis itong kinainggitan ng ibang lahi, buhat sa mga abilidad nitong katangi-tangi. At sa kagustuhan ng iba na kunin ang abilidad na yon para sa sarili nilang interes, walang nagawa ang mga nilalang kundi ipagtanggol ang kanilang angkan. Gabi-gabi nagkakaroon ng digmaan sa gitna ng lawa kung saan maraming mga uri ng aswang ang namamatay. Maraming matatanda rin ang nakakita ng pangyayaring yon, ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong naililibing sa limot hanggang sa piling mga tao na lamang ang nakakasilay ng ganoong pangyayari. Dagdag pa nito na, dahil sa walang katapusang digmaan, nagdesisyon ng mga nilalang na ikubli ang kanilang pugad sa pusod ng kakahuyan. Malayo sa mga tao,
lalo na sa kanilang mga kauri. Bagay na naging daan upang mawala sila sa mundo. At magmula noon, hindi na sila nahanap ng ibang mga lahi. Naging alamat na rin ng mga ito sa lahat ng aswang, kung saan kahit sa pangkasalukuyang panahon, marami pa ring lahi ang nag-aasam ng kapangyarihan mula sa angka ng mga ito. Tinatawag na mga subran ang lahing yon ng mga aswang. Isang katangi-tanging uri kung saan sila lang ang may kakayahang humawak ng mga mutya ng kanan. Kaisa rin nila ang elemento ng tubig, kaya hindi nagiging mahirap para sa kanila na gamitin ito sa pakikipagdigma. Ngunit ang mga subran ay merong iisang kahinaan. At ito ay walang iba, kundi ang kawalan nila ng abilidad na humawak ng malalakas na mutya. Gayunpaman, napakalakas pa rin ang angka nila kung ikukumpara sa mga pangkaraniwang aswang. Isipin ninyo kung ano ang kayang gawin ng isang aswang na may tangang ngipin ng kalabaw. Pagtatapat pa ni Tandang Pilimon na ang mga nilalang na yon ay hindi likas na mabangis. Ngunit dahil sa kanilang mga pinagdaanan, naging bihilante sila sa mga nilalang na may kakayahang gumawa sa kanila ng masama. At hanggat maaari, kung kaya nilang balaan ang mga posible nilang kalaban, patuloy nila itong gagawin hanggang sa mawala na yon sa kanilang mga landas. Hindi rin likas sa mga subran ang mapaminsala, gawa ng sa kabila ng kanilang mga abilidad, mas pinipili nilang maging mapayapa. Di rin sila mga salot na nilalang dahil ang mga kinakain nila ay pawang mga laman dagat lamang. Naniniwala rin ng matanda na hindi mga subran ang may kagagawan sa pagkawala ng tatay niya. Kung hindi ito nagkakamali, biktima yon ng mga aswang na umaaligid sa lawa tuwing 10 oras. Marahil habang sila'y nag-uusap, nakakulong ang kanyang ama, pilit na nagbabakasakali na merong magliligtas sa kanila. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi niya maiwasang magtanong ukol sa kredibilidad ng kwento. Medyo mabigat kasi ang alegasyon ng matanda, kaya naman hindi niya maiwasang magduda kahit bahagya. Ngunit nang mapagtanto yun ni Tandang Pilimon, muli nitong ipinagbigay alam sa kanya na hindi sapilitan ang paniniwala sa mga kwento niya. Mariin din itong inilahad na kung gusto niyang matulungan siya nito, mas mainam na maniwala siya at wag nang magtanong pa. Sa bandang huli kasi, tanging ito lang ang tao na pwede niyang malapitan. Magtiwala ka sa mga sinasabi ko, Aloy, sapagkat ang panahong ito ay seryoso at hindi kailangang idaan sa biro. Hangad ko na mabigyan ka ng pag-asa dahil ako mismo naniniwala na buhay pa ang iyong ama. Meron akong alam na baryo na nasa malapit. Lahat ng nakatira doon mga antingero. Baka meron silang nalalaman ukol sa mga pugad ng mga aswang na matatagpuan dito. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad naman siyang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, wala namang masama kung susubukan ang mga paniniwala nito. At sa paglipas ng mga araw, habang abala ang mga tao sa baryo sa paghahanap sa mga nawawala, sila naman ni Tandang Pilimon ay palihim na pinaghahandaan ang nalalapit nilang pag-alis. Lahat ng kailangan inipon nila hanggang sa dumating ang puntong nakahanda na ang lahat. Pagtungtong naman ng gabi ng huling araw, dito na sila palihim na umusad. Maliban sa kanyang ina, wala nang nakakaalam sa plano nila. Kinabukasan naman ng araw na yon, narating nila ang karatig lugar. At kagaya ng inaasahan, di hamak na mas malaki ito sa baryo na kanyang kinagisnan. Marami rin ng tao sa lugar, gawa ng nataong panahon noon ng pakikipaglaban. Sobrang dami noon ng mga nakikisaod pero walang kahit ni isang tao ang naglakas loob na tulungan sila. Dahil sa pangyayari, minabuti nilang magpatuloy hanggang sa makarating sila sa pinakamalapit na nayon. Ayon kay Aloy, kokonti lang ang mga taong nakatira sa lugar na yon, pero taliwas sa baryong una nilang napuntahan na di hamak na mas madaling lapitan ang mga tao roon. Masayahin din ng mga ito at hindi ito naiilang sa mga taong una pa lang nilang nakita.
Nang mapansin naman ito ni Tandang Pilimon, ora mismo nakipagkaibigan sila kung saan dito nila nakilala ang lalaking itago na lang natin sa pangalang Pedro. Kagaya ng mga taong naninirahan sa nayon, masayahin din ito kahit simple lang ang pamumuhay. Hindi rin ito kinakahiya ang estado nila at bilang pagpapakita sa mainit nitong pagtanggap, masaya sila nitong inanyayahang manuluyan sa kanilang tahanan. Nagtagal sila roon ng isang buong araw, kaya naman maraming napag-usapan ng matanda at itong si Pedro. Dito na rin nila noon nalaman na malapit na sila sa baryo ng mga antingerong tinutukoy ng matanda. Gayunpaman, kailangan nilang maging mapagmatsyag dahil sa labas ng baryo, napakaraming panganib ang umaaligid. Mariin din itong inilahad na talamak doon ang nangyayaring patayan, kaya naman halos punong-puno na ng salot ang buong lugar. Naku, mag-iingat kayo sa mga antingero doon ha, sapagkat hindi lahat kaibigan. Marami sa kanila ang nagbabalat kayo at sa paglipas ng panahon, nalaso ng kapangyarihan ng kadiliman. Hindi yun ang pinakamagandang lugar na pwede niyong puntahan. Ngunit kung mahalaga ang pakay ninyo, wala ako sa poder para pigilan kayo. Nang marinig nila ang sinabi ni Pedro, hindi niya maiwasang mangamba. Alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi ito ng totoo, kaya kahit hindi pa sila nakakalabas ng nayon, abot langit na ang pag-iisip niya ng kung ano-ano. Gayunpaman, sa kabila ng mga alalahanin, pinili pa rin niyang sumunod sa nais mangyari ni Tandang Pilimon. Masyado na kasing malayo para umatras pa. At kung magtatagal pa sila, posibleng hindi na rin niya makita ang kanyang ama. At dahil sa rasong yon, kung kaya't kahit alam niyang mabagal ang kanilang pag-usad, hindi pa rin mawala-wala ang pag-asa sa isip niya. Bagaman masyado na yung malabo, patuloy pa rin itong namumutawi sa pag-asang may tsansa pa para sa kanyang ama. Pagsapit ng sumunod na gabi, abot tanaw na nila ang baryong tinutukoy ni Pedro. Milya-milya pa ang layo nito pero hindi nila maipagkakaila ang matinding salot na pumapalibot dito. Kakaiba rin ang simoy ng hangin sa lugar, lalong-lalo na ang presensyang namumutawi sa kalagitnaan ng gabi. Nang mapansin naman nila ang ganoong pangyayari, naging maingat sila sa pagpasok. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon kung saan nakaramdam ng matinding kilabot si Tandang Pilimon. Kaya naman imbis na magpatuloy sa pag-usad, nagdesisyon ito na magpalipas ng gabi sa kakahuyan. Ayon sa matanda na, nakakatakot pasukin sa ganoong oras ang baryo dahil sa dami ng mga nararamdaman nitong hindi kaaya-aya. Dagdag pa nito na, kung magpupumilit sila, malaki ang tsansa na sila'y mapahamak. Mariin din itong inilahad na mas mainam na umaga nila ito pasukin upang hindi sila magulat sa mga bagay na kanilang makikita. Nang marinig naman ni Aloy ang sinabi nito, hindi na siya umimik. Sa isip-isip niya, kung yon ang paniniwala ng matanda, wala siyang karapatan na tumutol ni magreklamo. Dahil dito, payapa siyang nakapagpahinga noong gabi. Yon ang pinakamagandang tulog na naranasan niya magmula noong umalis sila sa lugar nila. Pagsapit ng umaga, dali-dali naman silang umusad patungo sa baryo. At kagaya ng mga lugar na kanilang napuntahan, ordinaryo lang din ang mga nangyayari rito. Normal na makasalubong sila ng mga magsasaka, mga grupong patungo sa lawa, at mga taong pupunta sa bukid para maghanap buhay. Ang kaso lang, habang pinagmamasdan niya ang mga taong yon, di niya maipagkakaila na parang wala itong balak na pansinin sila. Nakakunot din ang mga noon ito, animoy naaalibadbaran niyo na sila'y tingnan. Dahil sa ganoong pangyayari, ilang na siyang pumasok ng baryo. Pakiramdam niya kasi, lahat ng tao roon pinagtitinginan sila. Hindi man pangkaraniwan ang ganoong sitwasyon, ipinagpatuloy niya ang pagsunod sa matanda hanggang sa makakita na sila ng maliit na tindahan kung saan may nagtitindang lalaki na halos kaedad lang ni Pilimon. Unang silay pa lang nila rito, alam nila na isa yon sa mga mabubuting tao na tinutukoy ni Pedro. Bagay na naging daan
upang lapitan nila ito ng walang pag-aalangan. Pagsilay naman sa kanila ng lalaking yon, hindi ito nagdalawang isip na lumabas ng tindahan. At kagaya nila, umupo rin ito sa labas upang harapin at kausapin silang dalawa. Bago sa akin ang mga mukha nyo rito Batid ko na meron kayong pakay. Pero kung ako sa inyo, hindi kayo dapat dito maghanap. Marami kayo ritong makakaaway kapag nagkataon. Bungad na wika nito sa kanila. Nang marinig naman yun ni Tandang Pilimon, agad nitong ipinakita ang dala-dala nitong libro, kasabay ng pagsagot nito rito ng, hinahanap ko ang ama ng batang ito. Biktima siya ng nangyaring pagdukot sa laot noong mga nagdaang linggo. At umaasa kami na meron kaming malalamang detalye ukol sa kanya kapag pumunta kami sa lugar na ito. Pasensya na, pero hindi kami aalis ng basta-basta hanggat wala kaming nakukuhang detalye buhat sa pagkawala niya. Pagkasambit naman ito ni Tandang Pilimon, dito na napatahimik ang kausap nito. Wala man yung sinasabi, kapansin-pansin ang kakaiba nitong akto. Matapos kasi nitong marinig ang kanilang sagot, medyo naging aligagana ito at hindi na gaanong makausap ng maayos. Ang mas malala pa, panay na ang pagsilay nito sa mga taong napapadaan. Hindi nagtagal, laking gulat na lamang nila nang may mapansin na silang grupo ng mga kalalakihan na dahan-dahang lumalapit sa tindahan. At nang masipat ito ng matandang kausap nila, dito na ito sumagot ukol sa kasalukuyang nangyayari. Harap-harapan itong inamin, nakaisa ang baryo nila sa mga nilalang na ipinagtatanong nila. Nabanggit din ng matanda na hindi nila papahintulutan ng kahit na sino na lumapastangan sa kanilang mga kadugo at kalahi. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, bigla na lamang bumagsak si Tandang Pilimon matapos itong hatawin sa ulo ng malaking tipak ng kahoy. Kitang-kita niya ang pagtulo ng dugo sa ilong nito habang pilit yung pinapabango ng mga kalalakihang kanina pa palang nakatayo sa kanilang likuran. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang nagpumiglas, subalit buhat sa dami ng mga taong nasa paligid, kalaunay nahuli rin siya ng mga ito. Taliwas sa matanda, di siya nito pinalo ng kahoy sa ulo at imbis na alisan ng malay, piniringan lang nito ang kanyang mga mata. Rinig na rinig niya ang usapan ng mga nandukot sa kanila, ang rason kung bakit hindi siya nito pinalo. Ayon sa mga ito, wala nang paglalagyan sa kanilang sasakyan kung alisan pa nila ng ulirat ang kasama ni Tandang Pilimon. Dagdag pa ng mga ito na mas mainam na palakarin na lamang ito para naman kahit papaano hindi na mahirapan ang mga alaga nilang hayop. Pagkatapos mag-usap ng grupo, agad silang umalis. Napakalayo ng nilakbay nila, animoy wala na itong katapusan. Di rin sila nagkaroon ng pahinga, kaya naman yung paa ni Aloy halos mapuno na ng sugat. Minsan nga, dala ng matinding pagod, nakakaladkad na siya ng mga hayop na humihila sa kanya. At habang tumatagal, paunti-unti, di niya nagaanong napapansin ang hapdi at sakit na patuloy niyang nararamdaman. Isa yun sa pinakamahirap na sitwasyong kanyang pinagdaanan kung saan hindi na rin niya inakala na makakaligtas pa sila. Makalipas pa ang kalahating oras, narating na nila ang lugar na nais puntahan ng grupo. Pagbaba nito sa mga hayop na kanilang sinakyan, agad naman itong inialis ang piring sa kanyang mata. Kasalukuyan na siya noong nakabulagtas sa lupa, kaya naman kahit may ulirat, tila bang wala na siyang pakialam sa paligid niya. Masyado siyang abala noon sa paghahabol hininga upang mapanatili ang buhay sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang medyo manumbalik na ang kanyang lakas, dito pa lamang siya nagkaroon ng kamalayan sa paligid. Paunti-unti, nakita niya ang kasalukuyan ditong nangyayari. Ayon kay Aloy, habang sapilitan siyang kinakaladkad ng isa sa mga lalaking dumukot sa kanila, nakita niya ang mga labi ng taong nakasabit sa mga poste
na parang karne ng hayop. Wala rin siyang ibang nakikita sa lugar kundi ang makapal na usok na nagmumula sa malaking siga kung saan nagluluto ang mga ito. Wala ka ring makikitang buhay na puno sa paligid. Animoy ang lugar na yon ay matagal nang nilisan ng kalikasan. Napakarami ring kalat sa bawat tahanang kanilang madadaanan, kaya naman kahit wala pa siyang ideya sa kinaroroonan niya, alam na niya na walang kaayusan sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas. May dumaang kakaibang nilalang sa dinaraanan nila. Para itong tao kung titingnan, pero may malalapad itong pakpak sa likod nito. Paulit-ulit ding umaatungal ang nilalang habang nakalabas ang malasaahas nitong dila. Matapos naman niya yung masilayan, halos magpumiglas siya buhat sa takot na kanyang nararamdaman. Ngunit nang mapansin ito ng lalaking kumakaladkad sa kanya, walang kaabog-abog naman siya nitong sinapak sa muka. At sa ikalawang pagkakataon, nawalan na naman siya ng ulirat. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatna niya ang kanyang sarili sa isang liblib na parte ng baryo. Malayo ito sa mga kabahayan. Animoy sinadya ng mga nilalang na mailayo sila sa mismong tirahan nito. Pagtayo naman niya sa kanyang kinahihigaan, dito niya nakita ang grupo ng mga taong nagsusumiksik sa sulok ng kulungang kung saan sila naroon. At sa isang iglap, nang medyo maunawaan na niya ang pangyayari, dito niya nasilayan ang malawak na kulungan kung saan siya naroon. Kakaiba ang amoy sa lugar, gawa ng bawat isa sa kanila, dito na dumudumi. Marami ring buto ng mga namatay na hayop sa paligid na animoy kinain ng mga kasama niya sa lugar na yon. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasaksihan niya kung gaano kalunos-lunos ang sitwasyon ng bawat isa. Lahat ng mga taong nauna sa kanya, punong-puno na ng karamdaman sa kanilang mga katawan. Hindi lang yan, sa estado ng mga ito, mukhang malapit na rin yung mamatay, kaya naman abot langit ang naramdaman niyang pag-aalala para sa kalagayan ng bawat isa. Ngunit napag-isip-isip niya na, hindi ito ang panahon para mag-alala sa buhay ng iba. Alam niya sa kanyang sarili na prioridad niyang unahin ang kanyang kaligtasan, kaya hanggat may lakas pa siya, gagawa at gagawa siya ng paraan. Dahil dito nagdesisyon si Aloy na mag-isip ng plano. Alam niya na marami na sa mga kasamahan niya roon ang nagtangka ng tumakas, pero naniniwala siya na wala pang nagtatagumpay. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, kapansin-pansin ang mga lamat sa kulungan nilang gawa sa kahoy. Hindi niya mawari pero alam niya sa kanyang sarili na medyo may katagalan na ito. May kutob din siyang hindi na ito gaano katibayan, kaya naman madali niya itong matitibag kung sakali mang matagumpay niya itong malapitan. Subalit dahil sa dami ng bantay sa paligid, di siya sigurado kung magagawa niya ba ito. Masyado kasing mataas ang aakyatin, kaya naman medyo palaisipan para sa kanya kung papaano niya ito gagawin nang hindi siya matutunugan. Dahil sa pangyayari, nanatili siya sa kanyang kinaroroonan para mas mapag-isipan pa ito ng maigi. At sa sobrang pag-aasam niyang makatakas sa lugar, pansamantala niyang nakalimutan ang matandang si Pilimon. Mabuti na lang pagsapit ng gabi, naalala niya ito, kaya naman dali-dali niya yung hinanap. Malakas ang kutob niya na nasa loob din ito ng kulungan, kaya naman kahit hindi niya kilala ang kanyang mga kasama, napilitan siya ritong lumapit sa kabila ng pagkailang niya buhat sa hindi kaaya-ayang amoy ng mga ito. Nang mapansin naman siya ng mga taong matagal na roong nakakulong, agad siya nitong pinagkumpulan habang bakas sa kanilang mga mukha ang takot at pag-aalala sa kanyang kalagayan. Narinig na rin niyang mag-usap-usap ang mga ito ukol sa kalunos-lunos niyang sinapit. Nabanggit din nila na masyado pang bata si Aloy para malagay sa ganoong sitwasyon. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng mga taong yon, tahimik lang niya itong pinagmasdan. Hindi naglaon, bigla naman siyang natigilan nang may marinig siyang tinig na nagsambit sa kanyang pangalan. Aloy!
Aloy, ikaw ba yan? Paulit-ulit na wika ng tinig. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad niya yung hinanap. Di nagtagal, nang magpang-abot ang kanilang paningin, agad naman siya ritong sumagot ng, Ako ho ito. Bakit ho? Sino ba kayo? Pagkarinig ng lalaki sa kanyang sinabi, dali-dali siya nitong nilapitan at niyakap. Nanggigitataman sa putik ang buo nitong katawan. Hindi ito nahiya sa kanya. Animoy matagal na itong nangungulila. Dala ng pagkagulat, hinayaan lang ito ni Aloy. Sa isip-isip niya, di niya kailangan magpumiglas dahil lahat sila roon magkakasama. Sa kasagsagan ng ganoong pangyayari, pilit niyang hinanap ang matanda. Ngunit sa kasamaang palad, di niya ito nakita. Ang tanging nasilayan lang niya ay yung libro nitong naglalaman ng kasaysayan ng Subran. Naisip niya na mahalaga ito sa matanda, kaya naman hanggat hindi pa ito nawawala sa kanyang paningin, pinilit niya itong makuha. Mabuti na lang nakuha niya ang libro bago siya tuluyang dumugi ng mga tao. Ilang minuto pa ang lumipas. Dumating ang mga gwardya na mabilis na gumapang sa kulungan. Paulit-ulit yung nagpakawala ng nakakasindak na huni, kung kaya't bahagyang natigil ang kaguluhan sa loob. Pagsipulasan naman ng mga tao, isa-isa itong nagsikumpulan sa parte ng kulungan kung saan hindi ito maaabot ng mga nilalang. Nagsimula na rin itong tumahimik, indikasyon na may mangyayaring masama sa sandaling hindi sila sumunod sa nais ng mga nilalang. Maya-maya pa, pagkalma ng buong paligid, dali-dali namang bumaba sa kulungan ang mga ito. Sila Aloy naman, naiwang tahimik sa isang tabi habang pinapakiramdaman ng buong lugar. Hindi nagtagal, nang medyo kumalma na ang tensyon, tsaka pa lamang niya namukhaan ang kanyang ama na matagal na ritong nakakulong. Butot balat man ang katawan nito at parang kulang na sa pag-iisip, hindi nawala sa kanya ang mga alaala ng tatay niya. At sa kanilang pag-uusap, dito niya inilahad ang kanilang mga pinagdaanan para lamang makarating sa lugar na yon. Labis naman yung ipinagpasalamat ng kanyang ama, ngunit hiniling nito na sana hindi niya na ito ginawa. Lahat ng mga nakakulong dito, anak, nakatakda para maging pagkain ng mga demonyong yan. May mga taning na tayong lahat, at panahon na lang ang makapagsasabi kung kailan tayo mawawala. Nakakapanghinayang lang sa parte mo, dahil masyado ka pang bata. Kung sana kinalimutan mo na lang ako, hindi ka sana malalagay sa ganitong sitwasyon. Wika ng kanyang ama nang marinig niya ang kwento nila ng matanda. Nabanggit din ito na kung tunay nga nakasama niya si Tandang Pilimon at wala yon sa kulungang yon, posibleng nasa bingit na ng kamatayan ang buhay nito. May mga naitala na kasi noon na ganoong kaso at ayon sa mga kasamahan ng mga naunang nawala, may mga kaalaman sa lihim na karunungan ang mga taong hindi na nakarating sa kulungan. Pagtatapat pa ng kanyang ama, naagarang pinapatay ang mga taong yon upang hindi na ito pamarisan ng iba. Pagkarinig naman ni Aloy sa sinabi nito, labis ang kanyang pag-aalala kay Tandang Pilimon. Hindi niya kasi mawari na sa haba ng kanilang paglalakbay, ito ang unang mapapahamak. Dumaan ang mga araw, paunti-unti ramdam na niya ang kahirapan sa lugar. Nagsimula ito sa kasalatan sa tubig hanggang sa unti-unti na siyang makaramdam ng matinding gutom. Paano ba naman kasi? Mga tira-tirang karne ng taong ibinibigay sa kanila ng mga aswang. Ilan lang di na may kakayahang ngumusab ng ganoong pagkain, gawa ng mas pinipili ng karamihan na hindi kumain ng kanilang kauri. Mas gugustuhin pa nilang magutom at magtiis kaysa mabusog, ngunit nakagawa naman ng karumal-dumal na kasalanan. Dahil dito, kung ano-ano na lang ang pinagtsatsagaan nila. Malimit nilang pagkain doon ay yung mga damong malapit sa kulungan. Mapait man ang lasa at kasuklam-suklam ito sa tiyan, wala silang magagawa.
Ayon sa kanya, na sa mga unang araw na pagkakakulong niya, marami pa siyang naiisip na plano kung papaano roon tumakas, pero habang tumatagal, ang pag-asang yon ay unti-unti nang nawawala. Patid ni Aloy na masyado itong imposible, lalo pat nang hihina na rin ang kanyang katawan. Kalaunan, dito na siya nakontento sa kung ano ang estado nila. Wala na rin siyang iniisip na iba, maliban sa makakuha ng pagkain sa araw-araw. Tanggap na rin niyang doon siya mamamatay, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, meron palang darating na tulong. Isang gabi habang tumatama ang malakas na liwanag ng buwan sa kulungan, naging abala sila sa pangunguha ng palaka. Hilaw nila itong kinakain, pero marami sa mga ito ang itinatabi nila para sa mga susunod na araw. Matapos ang nangyaring pangunguha, isa-isa nang nagpahinga ang bawat isa sa kanila. Ayon kay Aloy, normal na gabi lang yun para sa kanya, ngunit sa kalagitnaan ng hating gabi, bigla silang nagimbal sa mga atungal na kanilang narinig. Alam nila na hindi yun pangkaraniwan, kaya naman nagkatipon sila sa isang tabi. At makalipas lang ang ilang minutong pagmamasid, dito nila nasilayan sa kalagitnaan ang kapwa aswang na nagpapatayan. Yung isa sa mga ito madaling nahati sa dalawa, habang yung nagwagi naman, kapansin-pansin na mukhang napapabilang sa hindi kilalang uri. Bukod kasi sa napakalakas nito, gumagamit din yun ng samot-saring abilidad na hindi pangkaraniwan sa mga aswang. At taliwas sa mga nagbabantay sa kanila, mas nanaig ang mga nilalang na yon pagdating sa pisikal na lakas. Sa pagkakatanda ni Aloy, 2 subran lang ang sumalakay sa pugad, ngunit nag-iwan ito ng napakalaking pinsala. 10 sa mga aswang na naninirahan doon ang namatay, bago malayang nakalapit ang 2 sa kulungan na kinaroroonan nila. Pagsilay naman doon ng kanilang mga kasama, agad naman yung nagsitakbuhan kung saan-saan para iligtas ang mga sarili nila. Subalit sa kanyang pagmamasid, napansin niya na parang wala itong interes. Bukod sa nakatayo lang ito sa harapan ng kulungan, tahimik lang sila nitong pinagmamasdan. Dala ng kuryosidad, itinaas niya ang libro na nakuha niya kay Tandang Pilimon. Wala mang ideya sa ginagawa niyang yon. Nagbakasakali siya na mapapansin ito ng mga nilalang kung saan hindi nga siya nagkamali. Pagsilay nito sa libro ng mga subran, dali-dali itong lumipad papalapit. At nangakmang dadagiti na siya ng mga ito, nakiusap siya na kung pwede isama nito ang kanyang ama. Nang marinig naman yon ng nilalang, hindi ito nagdalawang isip na sumunod. Pag-angat nilang 2 sa lupa, biglang may nabuong lagusan sa ibabaw nila na dali-dali naman itong dinaanan. At sa isang kisap mata, nakarating sila sa isang lugar na hindi niya mawari kung saan. Basta kahalintulad ito ng baryo nila. Merong komunidad, mga taong naghahanap buhay at kung ano-ano pa. Maganda rin ang paligid, ngunit ang nakapagtataka lang, mukhang hindi pa gaanong maunlad ang bawat kabahayan. Napakaluma kasi ng disenyo nito, tapos parang nalipasan na ito ng panahon. Gayunpaman napakatahimik ng lugar. Ramdam mo rin ang kapayapaan na animoy hindi mga aswang ang naninirahan. Paglapag naman ng 2, may hinugot lang itong buhok sa mga ulo nila at sa isang iglap, nagbago ang kanilang mga anyo. Bago pa man masilayan ni Aloy ang totoong wangis ng mga ito, napansin niya na halos kaitsura niya na ang 2. Masiyahin din ng mga ito, gawa ng pagpang-abot pa lang ng kanilang paningin, nakangiti na yung kaagad sa kanya. Sa kanilang paglalakad, dito na ito nagsimulang magsalita habang inilalahad sa kanyang ama na nasa ligtas na silang lugar. Nangako rin yung gagaling sila, kaya wala silang dapat na ipag-alala. Dagdag pa ng mga ito na matagal na nilang sakit sa ulo ang mga nilalang na yon, pero wala silang dahilan upang ito ay salakayin. Subalit, nang matunugan nila ang presensya ng libro sa pugad,
dito na sila walang pagdadalawang isip na sumalakay. Ito ang ginamit nilang rason para kalabanin ang mga nilalang na yon. Nabanggit din ito na sa kanilang ginawang pagsalakay, hindi malabong muli na namang sumiklab ang kaguluhan. Nang marinig naman yun ni Aloy, di siya kaagad nakasagot. Unang-una, wala siyang kaalam-alam sa mga pangyayari. At ikalawa, hindi niya alam na totoong umiiral ang mga subran. Masyado ring malalim para sa kanya ang tinatalakay nitong paksa. Kaya naman sa halip na magmarunong, minabuti niyang magpakatotoo sa kanyang sarili. Dahil dito, bahagya namang napatigil sa pagsasalita ang dalawa. Pagtitig ng isa sa mga ito, nagtataka itong nagtanong ng, "Kung gayon, hindi ikaw ang totoong nagmamay-ari ng libro? Nasaan na ang taong yon? Bakit hindi mo kagad sa akin sinabi?" Pagkarinig niya sa matalinhagang boses nito, matapang niyang inilahad ang kanyang panig. Dagdag pa niya na, malapit sa kanyang matanda at wala na rin siyang ideya kung saan ito matatagpuan. Sa tagal din ng pagkakakulong nila, hindi malabong pinatay na ito ng mga aswang, alinsunod sa abiso ng kanyang mga kasama sa kulungan. Dahil dito, sa halip na mag-alala ang dalawa, napabuntong hininga lang naman ang mga ito. Ayon sa kanila, ikinatutuwa nilang malaman na kilala niya ang nagmamay-ari ng libro. Dagdag pa ng mga ito na hindi na nila hahanapin ng totoo nitong nagmamay-ari at sa mismong araw na yon, siya na ang bagong tagapagmana ng libro. Ilalahad nila ang lahat ng kinakailangan niyang malaman ukol dito at kung ano ang kanyang magiging trabaho. Mariing din itong inilahad na napakaswerte niya dahil kahit sa ganoong sitwasyon, nakuha niya pa ring unahin ang bagay na yon. Kung nataon kasing wala nang nangangalaga sa libro, hindi na sila mag-aaksaya na pumunta sa pugad ng mga kalaban nila. Nabanggit din ng dalawang subran na bawat taong nangangalaga sa kanilang kasaysayan ay kaisa ng kanilang angkan. Hanggat meron sila roong ugnayan, hinding-hindi nila ito pababayaan. Nang marinig naman ni Aloy ang sinabi nito, di niya mawari kung gaano siya kaswerte sa puntong kinuha niya ang libro. Gayunpaman, may mga alalahanin at lungkot pa ring namumutawi sa kanyang isipan dahil sa pagkawala ng matandang nagsakripisyo para mahanap niya ang tatay niya. Makalipas ang gabing yon, naranasan nilang muling mabuhay ng matiwasay. Yung tatay niya halos hindi makatulog sa kadahilan ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakalasap sila ng maayos na higaan na merong bubong. Habang tahimik ang paligid, dito na ikwento ng tatay niya ang nangyari noong gabing mawala siya. Ayon dito, marami silang namamalaot noong mga oras na yon. Hitik sa isda ang dagat, kaya naman abala ang lahat sa panghuhuli. Literal na wala noong nagbabantay sa kanila, kaya naman nang sumalakay ang mga aswang sa lawa, nagulat talaga silang lahat. At dahil sa wala silang mapupuntahan, nakita nito kung paano madakip ang kanyang mga kasamahan. Sinubukan din itong tumakas sa pamamagitan ng pagsisid, pero hindi ito umubra sa grupo ng mga aswang. Kalaunan, nang makuha na siya nito, ginawa siya nitong alila ng mga ngatay sa baryo. Marami siyang nahawakang bangkay ng tao at yon ang naghubog sa desisyon niya na kahit anong gutom pa ang kanyang maranasan, hindi siya kakain ng mga karneng ibinibigay ng mga ito. Wala ring gabi na hindi ito nagdarasal na sana'y muli nitong makadaupang palad ang kanyang pamilyang matagal nang nawalay sa kanya. Dagdag pa ng kanyang ama na magmula noong nagkita sila, pakiramdam nito dininig ang mga panalangin niya. Mas lalo rin itong nabuhayan ng loob dahil sa ginawang pagligtas ng mga subran sa kanila. Nang marinig naman niya ang lahat ng yon, di niya maiwasang umiyak. Napakalungkot niya noon, gawa ng hindi niya halos maisip kung anong nararamdaman ng kanyang ama
habang nasa ganoong kalagayan. Sa isip-isip pa niya na kung siya ang nasa sitwasyon nito, paniguradong masisiraan siya ng ulo kakaisip kung papaano makakatakas sa ganoong impyerno. Dagdag pa ni Aloy na inakala niya talaga noong magpapatuloy na ang ganoon nilang kaligayahan hanggang sa makabalik na sila sa kanila. Pero 3 araw pa lamang ang nakakaraan, biglang nanghina ang kanyang ama. Dali-dali itong tinulungan ng mga subran sa baryo, ngunit sa kasamaang palad, nalaman ng mga ito na masyado na palang malakas ang sumpa na nakakapit sa loob ng sistema nito. May mga lunas naman silang maaaring makatulong, subalit hindi sila sigurado na mapapagaling ang tatay niya. Kapag kasi masyado nang mahina ang sistema nito, pwede yung bawian ng buhay. Dagdag pa ng mga ito na, habang umuusad ang gamutan, iwasan niyang umasa sa kahit na anong milagro upang hindi siya mabigla. Dahil dito, abot langit naman ang naging panalangin ni Aloy. Sa puntong yun pinuno, halos hindi na niya alam kung kanino siya lalapit. Inabisuhan din kasi siya ng mga nilalang na hindi pa siya makakabalik sa baryo nila dahil kung gagawin niya ito, susundan lang siya ng mga aswang na muntik nang pumatay sa kanya. Mariin din itong inilahad na obligado siyang sumunod dahil ito ang pamantayan ng mga taong kaisa ng angka ng subran. Pagkarinig niya sa sinabi nito, kalmado lang naman siyang naghihintay. Bawat labas ng mga nilalang sa kanilang tinutuluyan, napapatayo siya, animoy naghihintay ng mga kasagutan mula sa mga ito. Ang kaso lang, sumapit na lang ang gabi, wala pa rin siyang naririnig. At para naman mapakalma siya, doon na siya nilapitan ng nilalang na nagligtas sa kanila. Paulit-ulit siya nitong pinayuhan ukol sa mga nangyayari hanggang sa tuluyan na siya nitong mapakalma. Gayunpaman, di pa rin nawawala ang mga alalahanin sa puso niya. Kahit ano kasi ang sabihin ng mga nilalang na yon, hindi niya maipagkakaila ang takot, lalo pat ama niya ang nasa bingit ng kamatayan. Pagpatak naman ng 8:00 ng gabi, dito na lumabas ang lahat ng nasa loob ng bahay. Bawat isa, bakas sa mukha ang panlulumo, indikasyon na hindi naging maganda ang kinahinatna ng panggagamot nila. Dahil dito, agad naman siyang nagpumiglas para lamang mapuntahan ang kinaroroonan ng tatay niya. Ngunit pagdating niya sa lugar, bumungad itong nakaratay at natatakpan na ng kumot. Matapos naman niya yung masilayan, bumuhos ang kanyang emosyon. Yakap siya rito ng yakap habang paulit-ulit na sinasabi sa kanyang isip na pawang masamang panaginip lang ang lahat. Ngunit ilang beses man niyang imulat ang kanyang mga mata, sadyang hindi nagbabago ang mga nakikita niya. Kalaunan, sapilitan na siyang pinatras doon ng mga kasamahan nila sa takot na baka mahawa siya sa karamdaman at sumpa nitong dala. Tama na yan, Aloy. Tama na. Lahat tayo rito nawala ng mahal sa buhay. Kaya alam namin ang iyong pinagdadaanan. Maging matatag ka, sapagkat ito pa lamang ang simula. At kung gusto mong maging mapayapa ang kaluluwa ng iyong ama, tulungan mo kaming maghigante. Yan na lang ang may aambag mo, kung gusto mong makabawi sa mga nilalang na kumuha sa buhay niya. Wika ng subran. Ngunit sa kabila ng mga sinabi nito, hindi pa rin siya nagpapigil. 5 araw siyang nagdalamhati buhat sa pagkawala ng tatay niya bago na numbalik sa normal ang kanyang kaisipan. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang sumasagi sa kanyang wisyo at ito ay walang iba kundi ang mapaghigantihan ang mga kalaban nila. Di man niya alam kung saan magsisimula. Desidido siyang matuto kung papaano pagpapatayin ng mga ito. At dahil sa matinding desperasyon, kung kaya't pinili niya ang subran na turuan siyang makipaglaban. Noong una, tuto lang mga ito sa hangarin niya, pero sa katagalan ng kanyang pamimilit, wala rin yung nagawa. At kagaya ng inaasahan, ang nagligtas sa kanya ang nagsilbi niyang maestro.
Halos 10 buwan siya nitong tinuruan at sa loob ng mga panahong yon, wala siyang kaide-ideya ukol sa mga nangyayari sa labas ng pugad. Ang hindi alam noon ni Aloy, kasalukuyan na palang nakikipagdigma ang mga Subran sa halos 7 lahi ng mga aswang. Hindi sa lahat ng oras tagumpay ang mga ito. Dahil habang tumatagal, natututunan na ng mga nilalang na yon na mapangibabawan at makontra ang mga tanga nitong mutya. Sa sandaling ganon ang nangyari, madali itong makakapaslang ng kanilang mga kasamahan. Ang mga Subran kasi na napataya ng mutya, hindi magtatagal sa harap ng kanilang mga kalaban. Subalit kahit ganon ang sitwasyon, bilang pa lamang sa mga daliri ang mga kauri nilang namamatay. Mas mataas pa rin ang bilang ng kanilang mga tagumpay, kaya naman hindi sila gaanong nababahala. Pagkatapos ng kanyang pagsasanay, nakalikha ang mga Subran ng isang taong dumadaloy ang mga mutya sa katawan. Ayon kay Aloy, bago magtapos ang pagsasanay, pinainom siya ng kanyang maestro ng kakaibang dagta na sinasabing naglalaman umano ng daang-daang abilidad ng mga mutya. At sa pamamagitan nito, hindi na siya matatalo ng kahit na anong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Magiging kapantay na rin siya ng dibino kung lakas at karunungan ang magiging usapan. Pero kung hanay ang kabanalan, malayong malayo pa rin siya sa mga ganoong uri ng tao. Dibino pa rin ang namumukod tangi sa lahat. Mariinding inilahad ng kanyang maestro na ginawa siya nito hindi para maging mandirigma ng lahi, bagkus ay para mabigyan niya ng hustisya ang pagkamatay ng tatay niya. Labis na naunawaan ng nilalang ang kanyang estado, kaya naman nagsakripisyo ito upang maisakatuparan ang kanyang pangarap. At nang magawa na nila ang lahat ng preparasyon, dito na sila nagdesisyong sumama sa gera. Sa bisa ng mga mutya na tanga niya, nagkaroon siya ng abilidad na makatapak sa tubig kagaya ng mga Subran. At sa tulong ng kanyang pagsasanay, mas naging kapaki-pakinabang siya sa digmaan. Ayon kay Aloy, gabi-gabi may nangyayaring labanan sa lawa na walang kahit na sino ang nakakaalam. Marami ang nagbuwis ng buhay kung saan ang mga labi nila ay nagpahinga sa pinakailalim ng lawa. At bagaman marami sa kanilang mga kalaban ang nalalagas gabi-gabi, hindi ito sapat para tumigil ito sa pag-atake. Ayon kay Aloy, na napakadaling kalabanin ng mga ito, ngunit may mga pagkakataong nahihirapan talaga sila. Isa na rito ay nung sumama ang gabunan ng angkan. Halos nasa bingit na ng pagkatalo ang kanilang panig noon, kaya naman nang mapansin niya ito, dali-dali siyang tumakbo hanggang sa marating niya ang lugar ng labanan. Pagsilay niya rito, may nakita siyang 2 Subran na bigla na lamang pumailalim sa tubig. Mabuti na lang, may mga tanga nitong mutya na may kakayahang kumontrol ng elemento ng lawa. Ito ang naging daan upang makabalik sila sa ibabaw ng hindi nauubusan ng hininga. Sugatan man at nanghihina, muling itinaas ng mga ito ang kanilang mga sandata laban sa napakaraming nilalang na kinakaharap nila. Pagsilay naman ni Aloy sa pangyayaring yon, agad siyang lumapit sa mga ito upang makapagbigay ng proteksyon. Ayon sa kanya na, kung nataong walang kaliskis ang mga Subran, paniguradong patay na ang 2 yon. Sa sobrang tindi ng pinsalang tinamo ng mga ito, halos muntik na itong tumagos sa kanilang mga kalasag. Mabuti na lang napigilan niyo ng mga kaliskis bago pa man ito bumaon sa kanilang mga laman at sistema. Dahil dito, di pa rin gaanong nabawasan ang lakas nila, ngunit sa estado ng bilang ng kanilang mga kalaban, alam ni Aloy na nasa mapanganib itong sitwasyon. Matapos naman niya itong masilayan, kinausap niya sa isipan ng 2 para makoordina ang mga ito sa planong naiisip niya. Nang mapagtanto naman ng mga ito ang ibig niyang iparating, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. At sa isang iglap, dali-dali nitong sinunod ang plano. Walang sabi-sabi, mabilis itong tumakbo papalapit sa mga aswang, bitbit ang mga itim nitong sandata.
Paglapit naman ng mga ito sa nilalang, walang habas nila itong sinunggaban hanggang sa muli na namang sumiklab ang matinding kaguluhan. Kasabay ng pagsibagsakan ng mga aswang sa lawa, ay ang mabilis namang pag-ihip ni Aloy ng usal, dahilan para magkaroon ng buhawi sa ilalim kung saan naroon ang mga nilalang. Matapos niya yung gawin, gamit ang abilidad ng mutya ng sinukuan, inimpluwensyahan niya ang isipan ng mga aswang hanggang sa tuluyan niya na itong makontrol. At alinsunod sa plano, inihulog niya ito mula sa karimlan ng buhawi na kanyang nilikha. Sa isang kisap mata, binalot ng katahimikan ang paligid. Nang masipat naman ng iba pang mga aswang ang ginawa niya, hindi na ito nagdalawang isip na bumalik sa pugad nila. Ganon din ang ginawa ng mga gabunan, indikasyon na masyado ng tagilid para sa kanila ang sitwasyon. Matapos ang mga pangyayari, dito na rin bumalik ang mga subran sa kanilang pugad. Ilang araw ding natahimik ang lawa pagkatapos ng pangyayari, kaya naman nagkaroon sila ng pagkakataon para makapaghanda. Alam ni Aloy na hindi pa rito magtatapos ang lahat, kung kaya't nagpasya siyang ilahad sa mga nakatatanda ang naiisip niyang plano. Balak niya pasukin ang pugad nito habang abala ang mga nilalang upang mapaslang ang iilan sa mga individual na malaki ang bilang sa angkan. Nais niyang mawala muna ang mga ito dahil sigurado siya na maaalarma ang lahat pagkatapos niya itong maisakatuparan. Pagkatapos nun, susunugin niya ang pugad at lahat ng mga kabataang maaabutan niya roon, walang awa niyang papaslangin. Dagdag pa niya na, ito lamang nag-iisang paraan upang maipaghiganti niya si Tandang Pilimon at ang kanyang ama. Nang marinig naman ito ng mga matatanda ng subran, hindi nito maiwasang mamangha sa kanyang binabalak. At kagaya ng inaasahan, pinagbigyan nito ang kanyang kahilingan. Ayon sa mga ito, na kung yun ang hangad niya para sa ikakapayapa ng kanyang kaluluwa, wala silang karapatan na siya ay hadlangan. Matapos namang mailahad ng mga matatandang subra ng kanilang mga agam-agam, masayang umalis sa kanilang baryo itong si Aloy. At sa bawat pagbagtas niya ng daan, bitbit niya ang paghihigante na kanyang inaasam. At para mas maging kapanapanabik ang magiging takbo, gabi niya nilusob ang pugad ng mga ito. Alinsunod yun sa pag-atake ng kanyang mga kasamahan, kaya naman pagdating niya sa baryo, kokonting bantay lang ang kanyang nadatnan. Mabilis naman niya yung napaslang dahil halos lahat ng elemento namumutawi na sa kanyang katawan. Pagpasok niya sa loob ng pugad, bumungad sa kanya ang mga kababaihang naghihintay sa mga mahal nila. Nakakaawa man yun kung titingnan. Hindi niya ito sinanto. Walang sabi-sabi. Lahat ng nilalang na madaanan niya, buong galit niyang pinupugutan ng mga ulo. Ganon din ang ginawa niya sa mga bata, lalong-lalo na sa mga matatanda. Hindi niya alintana kung lumalaban ng mga ito. Ang importante para sa kanya, malipol ang lahat ng nasa daraanan niya. Pagkatapos nun, nilisan niya ang pugad na nilalamon ng napakalaking apoy. Paglagablab naman ito, agad niyang narinig ang pag-atungal ng mga aswang mula sa lawa kung saan ito nakikipaglaban. Matapos ang atungal, malugod niyang hinintay ang mga ito sa pangpang ng lawa. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa dami ng mga subran na nakiisa sa digmaan, kokonting individual lamang ang nakabalik. Pagsilay naman doon ni Aloy, walang habas niya itong pinagpapapatay hanggang sa magkandalasog-lasog ang buo nitong katawan. At ang mga parte na nagkalat sa paligid, ibinalik niya sa lawa upang ipakain sa mga isda. Maya-maya pa, nang malipol na ng mga kasama niyang natitira, bumalik sila bit-bit ang tagumpay. Yun na rin ang huling pagkakataon na nakita niya ang ganoong lahi ng mga aswang. Paunti-unti nang tumila na ang digmaan, dito na siya nagdesisyon na bumalik na sa kanila. Malawak man ang kaalaman ni Aloy pagdating sa panggagamot, di niya yun ginamit ng basta-basta. Ang tanging nakakakuha lang ng buong benepisyo nito
ay ang sarili niyang pamilya. Nang malaman ng kanyang ina ang nangyari, nangako siya na gagawin niyang lahat upang masunod ang inaasam ng kanyang ama para sa kanyang pamilya. Aminado man siyang mahirap ang proseso, pilit niyang itinataguyod ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Ayon sa kanya, naging posible ang lahat dahil sa ibinigay na abilidad ng mga Subran. Nabubuhay man ang pangkaraniwan nitong si Aloy, nagpatuloy ang kanyang tulong sa mga nilalang na umagapay sa kanya. Pagpapakita ito ng pasasalamat sa ginawa nitong pagligtas sa buhay niya mula sa bingit ng kamatayan. Naniniwala rin siya na napakalaki ng utang na loob niya sa mga ito dahil kung hindi sa pamamagitan nila, wala siya sa ganoong estado. At para naman maibalik ang utang na loob, patuloy niyang ginagawa ang nakagisnang paniniwala ng mga ito. Siya rin ang nagsisilbing protektor ng mga nilalang upang mapanatiling tahimik ang lugar na nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa at paniniwala. Dahil sa ganoong gawain ni Aloy, dito na nagsimula ang mapayapang baryo ng Subran, ang lahi ng mga aswang na kayang magtangan ng mga mutya sa kanan.